What? No? Wala. Sumayong papamuyo sa inyo diya, ano? Actually, pauli na may. So what's up guys, subscribe to my YouTube channel, Kicks Gaming YT. Don't forget to click notification bell para kung updated mo. So namin diri sa compound sa Remnant to sa 18. Kilometer 18, Kasuon, New Kapatagan. So actually pauli na may, pero kung gusto pa mumutan ako sa mga musunod, ibalik ta mo gikan sa sugod. 1, 2, 3, go! And boom! So dili pa ni mao no. Isdog patagamay ka para abot gyud mo dito sa sikan, isuguran gyud na mo gyud. Napa may diri sa kuan. Purok 13. Kulang pa og 5 kay para mahimong 18. So tanaw sa gikan mo mig balay. Yawa dito mo balon mo. Dito mo balon vlog yaw. Let's go. Let's go. So alas kuan ang oras no. Alas 4:54. Kapit na alas 5. Padulong namin dito sa nakita na ninyo sa compound sa mga Remnant. Kay tanaw na mo ito ilahang payag-paya o mga kanito marag kibali tourist spot. So sila kay ready na dito ako nag-shoot pa ko rin. And boom! Nana nagsakay na dyan Pinoso. Nana! Kuan din, nagkikan niyo katlaon kay itong nakita na mo sa post atong amigo po na mo kay Maxio Clouds. Maxio Bugs daw, Bugs. Really Clouds kay Bugs. Suminari ito. So, among ato, no? Diri na may muagi sa bagong abrihan nga dalan diri sa kuan. Bagong project nga. So, ngit-ngit pa kayo. Dili pa kita makapakita sa mga shots na tibay. Hindi ka abot sa sayo vlog. So wala na tayong vlog. Dugay na kayo kung vlog. Wala na bago na bukog. Sa ako na kong pag-storya. So niya, makita na mo ka ng mga tibay nga. Basta. Niindra mo sa vlog. Patayon nagabot na. Sikat sana ko. Power. And boom! Let's go! Angin. No? So na natin rin sa kilometer 18, Barangay Kasuon, New Kapatagan. Goods lang now. Goods kayo, kayo. Power. So wala kay vlog no kay, di mo taka-taka rin. Power daw eh. Sige, mara to. Ang mga tuan pag napagid sa unahan. Sa nakita na ninyo kanina no kay. Ang montage unya pa. Buslot Brad. No? Bula-bula. Sige lang. Lahat bula boy oy. Ba ni akong witness tara. Na flat na bay. Bye-bye. Bala sabi ayo mabag diba? Bye-bye. So, nanata dire. So, guys, kuanday no. Subida pa dai ka. Taas pa kay subida unon ba kay bungtod mongod. So, nara mong kauban nga mga taga dire nahimo na mong tour guide paghayon sa akong vlog. Brad, sumaragusan ako. Oh, ato na mo. Lo, gapuwa dai dia ano? Wala cloud no. Overexposure. Ha? Paano ngod dai? Ano lang gabi. Dili ang tore. Hangaka. Ana iduro sa ragusan no kung nakas babaw kay ba. Bagaan ang crowds ay. Tibaya na. Di maabot no. Dito nas babaw kay para kuan.
Naragya po na yung clouds diya bisag hapon Brad, gwapo kay na time lapse ba. Ha? Yan, naiduro sa nagusan, no? Hanga kayo. Dili ta matawag sunod, Brad. Pwede gani. Boss. I know your eyes and the morning sun. I'll feel you touch me in the pouring rain. And the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. So you come to me on summer, keep me warm and love and stop me. And it's me you need to show.
How deep is your love? How deep is your love? I really need your love. 'Cause we're living in a world of fools, breaking us down. When the ocean let us be, we belong to you and me. La da da dee da, da da dee da, da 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 dee da. Goods kayo. Di kan mamiyog katong kuan Remnant Campus kanang nasa babaw daw. Power. So tara, dalon na mo dito sa falls. Let's go!